Hi, hello guys, I'm Juana F. Welcome to my vlog. Ngayon guys, since on leave ako, kaya andito ako ngayon sa aking building. Ito yung pinaka-building, ito yung pinakatirahan namin. Ngayon naisip ko na ako'y mag-walking, mag-jogging doon sa pinakagilid ng dagat guys. Kasi lalo na ngayong taglamig, ngayong December. So malamig na ang panahon, so kinakailangan matagtag ang ating katawan para sa ganun hindi tayo tumaba ng tumaba guys at ma-digest natin yung mga kinakain natin sa pang-araw-araw. So ngayon guys, papunta na ako ngayon doon sa pinakagilid ng dagat para sa ganun makapag-jogging, makapag-walking, at the same time matanaw ko yung mga magagandang tanawin doon sa pinaka-cornice o doon sa gilid ng dagat. Ngayon guys, papunta na ako ngayon doon ngayon. Ito na yung pinakadaan. So papasok ako ngayon dito. Hindi may dumaraan kasi. So ngayon guys, ito yung pinaka-eskinita ng dadaanan papunto doon sa pinakadagat o doon sa pinaka-isdaan, tapos dagat na. Ito yung daan. Ngayon merong ginagawa ditong building, panibagong building, kaya may mga tambak. Ngayon guys, papunta na ako doon sa pinaka fish market, at the same time papunta doon sa pinagjajagingan. Ngayon guys, keep on watching. So ngayon guys, na-reach ko na rin yung pinaka-cornice ng dagat dito ngayon guys. Ito po yung pinaka-gilid ng dagat. So kasalukuyan naglalakad na ako ngayon. Ngayon ano siya, low tide, hindi siya high tide, kaya ang ganda mag-jogging doon. Ayan, ang ganda ng lugar guys. Ayan, so dito maybe around 5:30 or 6 o'clock na ng gabi, so madilim na. So ngayon continue pa lang aking pag-jogging, at kahit medyo malamig, since mabilis ako maglakad, pinagpapawisan na ako guys. So ngayon guys, medyo matraffic na doon sa banda roon, kasi ito yung pinaka runabout na kalsada dito sa pinaka cornice. So mga ilan lang ang magja-jogging. Ito yung pinaka garden, yung pinaka playground, may mga nagba-basketball, may naglalaro ng football. So ayan guys, ito yung pinakagilid ng dagat. So ang sarap mag-jogging, napapawisan. May pulis pa, nagraround niya yung mga pulis dito sa pinakadagat, kasi ang iba hindi nagsusuot ng face mask. So ayan guys, patuloy pa rin ang aking pagja-jogging para matagtag yung mga kinain, kasi pagkatapos kumain, upo lang, at the same time nood ng TV, ang mangyayari talagang mabubloated ka, lalaki ang tiyan mo, yung mga kinain mo hindi matutunaw. Kaya mas maganda kapag kumain ka, pahinga ka ng 30 minutes, tapos umpisan mo na mag-walking, ng walking hanggang sa nakakapag-jogging ka na, makakapagtakbo-takbo ka na ng paunti-unti. So ganoon ang process, ganoon ang proseso
So yun kaya yung pinaka gilid ng dagat. Tapos yan, may traffic na dito. Yan guys, sasarado ko muna kasi mayroong mga patrol na nagro-ronda rito. Mamaya masita ako bakit ako nagpipicture-picture. Bakit? Sa bagay, dito naman sa mga dagat ako nagpipicture-picture. Ayan. Ang ganda ng takip silim mo. Wala nang araw, lumubog na. Medyo maulap. So malamig pero pagpapawisan ka. Yan ang pinaka-cornish o gilid ng dagat. Ngayon may nagdadasal doon. Pumunta doon sa pinakadulo. Ay, sarap mag-jogging. Kasi nga kahit malamig, pagpapawisan ka pa rin. Masarap. Ayan, may kumukuha rin ng mga picture-picture na lokal, umani. Ayan siya. Madilim na. Ayan, madilim-dilim na. Ngayon guys, pabalik na ako doon sa aking tinitirahan kasi paikot na ako dito kasi parami ang rumuronda ng mga pulis. Mamaya ma-chapteran pa tayo dito. Okay guys, thank you very much for watching this video. Bye! God bless us all and Merry Christmas everyone. Bye!